Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan, kingaldoy ti pagmasusyan tayong kapiesta ng Santa Marta. Si Cloud Tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. King lagyunig pa at ning anak at ning banalay espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay igpami, aminan milaring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat me ke kaming makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E musana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi, nune, bagkus mo kiyang ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, Santa Marta, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, kinagyunig pat ning anak at ning banal espiritu. Amen. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala karing kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family. Birthday Thanksgiving ng Annalie Gosun. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine. Ditsen Lita David and family. Maria Lourdes Tapnyo, Elizabeth Sun and family. Kaya duwangan daring makatuki Romeo Maniago, Alberto and Catherine Soliman, Nida Manalad, Janet Borja, Wilwa Masaganda, Joyce Masaganda, Amy Gutierrez, Lina Castro, Reyna Castro, Mr. and Mrs. Tarkin Basa, Marvin and Lalaine Santos, at JP Lagman. Birthday, Ivan Pineda. For the successful board exam of Reginald Mateo Yadaw.
Speedy recovery Daddy Remegi Mateo, Angel Pajardo, Chismel de Alca, Josephine Lorenzo at Angelina Lising. Healing Mario Supan, Beltrinidad, Lina Bonus, Jesus Sanvils at Lourdes Nukup. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Alan, Asuncion, Marino, Enrique, Father Marcelino, Luis, Monseñor Tans, Melencio, Lolita, Rodel, Eric, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Gregorio, Larni, Africa, Felipe, Julius, Diosdado, Alexander Death Anniversary, Gloria, Merly, Librado at Jesus. Magkabitang puking dalita pamukulat. Kaya
Kinagining ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Ay payaba kay po. Ganakan tayo po ngayon ng piyesta ng Santa Marta, pero karing haliwa pong kapiestan, makabilang na rin kayang kapatad, king kapigagana king aldoyti niya Fiesta di San Marta, Santa Maria, ning Betania, ampoy Lazaro. Ding dabarkads ning apong Ginoo king Betania. Nya bata nga bebeng matampangganap ngeni kaniting kapag masusyan si siyan tala paring kay katamong kasalanan at anyaram pamang lunos na at kapatawaran ning apong Ginoo. Ginoo, ikay mitubod king bugtong mong anak, ban mi kabye kami, king kapamilatana, Ginoo pakalulo. Ginoo, ikay mituro, ingay kay sukat maliligalig at mababalisa, karing dakalabage. Ing tunay kailangan niyang makirandam at tupad, king kay kangamano, Kristo pakalulo. Ginoo, ikay pamanyubling miye, ating biye, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing anak mo, perang alanay Santa Marta, kapamilataning pamandalo na king kayang tibale-bale, anting meto nga bisita. Kapamilatan din kayang panalangin, apag silbir niya sana, Kristo, karing kaya kaming kapatad, at matula mo king tanggapan lungub banwa, anting tunay ming tibale-bale. Iti adon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, may kakalugod tamo. Uling ing lugod, manibatan niyo king Diyos.
Ing balang lulugod, anak nening Diyos, at kikilala yaking Diyos. Ing lulugod, eya kikilala king Diyos. Uling ing Diyos, lugod ya. Pepakit ning Diyos, ing lugod na kaya katamo. Inyang tinubod ne ing bugtong ng anak. Ban mi kabiyetamo, king kapamilatana. Itiya ing lugod. Uling kaluguran taya ing Diyos. Nune itamo ring ligurana. At tinubod ne ing kayang anak, bang manatbus king kasalanan tamo. Pakamalan kong kakaluguran, antining maragul ing lugod ning Diyos kaya katamo, sukat tamong mikakalugod. Kapilan man alapang menakit king Diyos, dapot nung mikakalugod tamo, at kaya katamo ing Diyos, at maging ganap kaya katamo ing kayang lugod. Balo tamo king manatili tamo king Diyos, at ya manatili ya kaya katamo. Uling pigkalubanan na katamo king kayang espiritu. Ikit mi at patutuanan, king tinubod nening igpa ing kayang anak, bilang talapagligtas ning yato. Ing ninumang mipapasyag king Jesus, ya ing anak ning Diyos, manatili ya king Diyos. At ing Diyos naman, manatili ya kayo. Balo tamo at paniwalan, ing lugod ning Diyos kaya katamo. Ing Diyos, lugod ya. Ing manatili king lugod na, manatili ya king Diyos. At ing Diyos, manatili neman kayo. Kanita migaganap ing lugod kaya katamo, ban malyari tamong marap, alang takot king aldoning pamanukom, uling keti paking yato, ing biyatamo, kalupananing kang Kristo. Amano ning Ginong, alang-alang king lagyo mong marangal o Ginong, sagipan mo ko. Emo kaya paparusan uliring kasalanin ding kekeng pipumpunan. Lunos mo kaya kami kaya kang ipagkalam, ngening alana kayang kapanayan. Saupan mo kami, O Diyos, kaya kaming talapagligtas. Datang ka alang-alang king ligaya ning kaya kang lagyo. Sagipan mo kami at patawaran, pamikasalami. Alang-alang king lagyo mong marangal. Bustan mong ing sayingsing ding bihag, miras king arapan mo, at kapamilataning maragul mong kayupayan, iligtas mula retang miyatulan kamatayan. Kanito kami naman akya kang balayan, at tupang kaya kang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan paman, at puryan alang kapupusan. Amano mo, O Ginoo, espiritula at biye, at syuke ka ing amano ning biye, alanangga. Ang Ginoo man tabi kay kayo,
Pamamasa king may pabalita ag pangkang sanwan. Dakalang Hudyo ring dinalo kari Marta at Maria, baralang damayan uli na ning pangamati ning kapatadda. Panamdam ng Marta, king daratang Yesus, tinipayat sa ganane. Mela ko niya Maria king bale. Nga nang Marta kang Yesus, Ginoo, nung atsuka keti, sana meting kapatad ko. Agyang ngeni balo ko, king ing nanumang adwan mo king Diyos, ibiyan na kaya ka. Mayang pasibahin kapatad mo. Nga nang Yesus kaya. May kibatsi Marta, balo ko, king mayang pasibay, king tawlingaldo. Sinabi ng Yesus kaya, ako yung pamanyubing miye, ating biye. Ing maniwala ka na ako, agyang mateya, mayang pasibayo. Ating ninumang mabibi at maniwala ka na ako, mate kapilan man. Paniwalan mo ite. Ginoo, nga nang may kibat, paniwalan ko king ika, ing Kristo, ing anak ng Diyos, adatang ketiking yato. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Mayroon pong nagtanong sa akin kung ano ba yung mas maganda, Europa o Amerika. Sabi ko, magandang pasyalan ng Europa. Pero mas papasyalan ko ang Amerika kasi nandun ang magulang ko. Kasi nandun ang mga kapatid ko. Sa mga pagpili po natin, sa mga bagay-bagay, hindi ibig sabihin pag hindi mo piniling isa, ay less important na. Tinanong din po namin ang isang matandang pare na mahilig sa sasakyan, si Among Tix. Mahilig sa sasakyan si Among Tix. Tanong namin sa kanya, alin bang mas maganda? Ang BMW o Mercedes-Benz? Sabi ni Among Tix, kung pagmamanewang pag-uusapan, kung ikaw ang magdadrive, kung ako ang magdadrive, pipiliin ko yung BMW. Masarap sa pagdadrive. Hindi ka makakapagod. Hindi mapapagod. Pero kung comfort ang pag-uusapan, sabi niya, yung sarap ng ikaw ay nakaupo lamang, yung Mercedes-Benz. Sabi niya. So, ibig sabihin, para kay Among Tix, walang tulak kabigin sa dalawa. No, mamili ka lang kasi parehong maganda. Pero mamili ka na lang kung anong priority mo. Kung ikaw ang magdadrive, piliin mo yung BMW. Kung after ka sa comfort, then sa Mercedes-Benz. Alam niya po, ang pista natin ngayon, si Santa Marta. Dapat kasama si Santa Maria, ang kapatid niya, tsaka si Lazarus. Kung minsan parang pinag-aaway natin ang dalawa, si Marta at Maria. Kasi naman ang Panginoon, nung nagbisita siya doon, nung nagbisita, itong si Marta, ang ginawa niya, bilang pagtanggap sa Panginoon, naging very busy sa kusina. Para paghandaan ng makakain at mamimerienda itong marangal nilang bisita, ang Panginoon at ang mga alagad niya. Samantalang itong si Maria, iniwanan si Marta dun sa kusina at nakiupo sa mga alagad at nakinig sa turo't aral ng Panginoon. Siguro masyadong napagod o stress si Marta dun sa kusina, kaya parang meron siyang konting pasaring sa kanyang kapatid. At ito'y pinadaan sa Panginoon. Sabi ni Marta, Panginoon, hindi mo ba napansin na ang aking kapatid iniwanan ako dito sa kusina? Sabi naman po sa kanya, natulungan muna ako rito. Ganyan. At yung pong sagot ng Panginoon kakaiba. Ang sagot niya sa pakiusap ni Marta,
unexpected. No? Unexpected. Kasi sabi niya, Marta, Marta, ang dami mong dinadaing. Pero yung kapatid mong si Maria have chosen the better part. And you cannot take that away from her. Sabi niya. Better part. No. Sa ibig sabihin, mas maganda yung napiling gawin ni Maria kaysa doon kay Marta, ang umupo doon sa harap ng Panginoon at makinig sa kanyang pangangaral. No. Kaya ito po ngayon, ang parang away. Alin nga bang mas mahalaga sa ginawa nitong magkapatid? Yung pag-upo ni Maria doon sa harapan ng Panginoon para makinig sa kanyang pangangaral, o yung ginawa ni Marta na nagpabisi doon sa kusina para ihanda ng makakain ang Panginoon at ang kanyang mga lagad. Alin bang mas mahalaga? Na, hindi naman po sinagot dito ng Panginoon na mas mahalaga, na walang halaga yung ginawa ni Marta. At hindi niya sinabing mas mahalaga ang ginawa ni Maria, kundi it's just the better. Better. Mas better mas mabuti. Pero hindi ibig sabihin yung isa ay less important. No, it could be much better than the other one, pero hindi ibig sabihin yung isa ay walang halaga. No. Kung hindi mahalaga yung ginawa ni Marta doon sa kusina, dapat sinabihan siya ng Panginoon, Marta, dito ka na lang, iwanan mo yan. At dito ka rin, makinig ka sa akin. Hindi naman in-instruct si Marta na gawin yon, na iwanan ng kusina, dito ka na lang. Itong biniling mas better ni Maria, yan din ang gawin mo. No. Hindi inutusan ng Panginoon si Marta na iwanan ng kusina. Alam din niya ang kahalagaan ng ginagawa ni Marta. No. Kaya sa atin po ngayon, huwag nating pag-awayan. O pag-awayin itong dalawang mahalagang paglilingkod sa Panginoon. Ang pakikinig sa Kanyang salita at ang active na paglilingkod sa Kanya. Sa pamagitan ng mga manual labor kaya. No. Hindi ko ikaw ay nag-a-adore dito, adoration, 1 hour, ginagawa ng mga apostolado ng panalangin. No. Yung pagwawalis dito sa simbahan ay wala nang kwenta. No. Okay, pagtulong sa mga mahirap ay less important. Hindi ganon. Para sa atin, ito'y dalawang aspeto ng paglilingkod sa Panginoon. Through prayers, listening to His Word, and through active service. Walang tulak kabigin. Kaya ito pong dalawang ito ay dapat nating panatilihin. Si Marta ay pinapaalala sa atin ang active service sa Panginoon. At si Maria naman ay yung kahalagaan ng pagdarasal, kahalagaan ng pakikinig sa salita ng Diyos. And by the way po, dito sa ating epilo ngayon, makikita natin ang malalim na pananampalataya ni Marta, na ang pumili ng parang not the better part. Kasi sa ating pong ebanghelyo ngayon, namatay yung kanilang kapatid na si Lazaro. At nung pasyalan sila ng Panginoon, ang unang sumalubong at ang sumalubong sa Panginoon ay walang iba kundi si Marta. Si Maria na iwan sa bahay. At dito po natin makikita ang lalim ng pagtitiwala at paniniwala ni Marta sa Panginoon. Na baka dahil nasa kusina, mas humihigit lumalamang sa kanyang kapatid na si Maria. Kasi dito, kikita natin ang lalim ng paniniwala niya sa Panginoon. Nung sinabi ng Panginoon na mabubuhay na muli si Lazaro, naniniwala ako na siya'y mabubuhay na muli.
sa wakas ng panahon. Sabi niya. Pero yung i-assert ng Panginoon ito, itong tinanong niya, at hindi, nung sabihin ng Panginoon kay Marta, sabi niya, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang maniniwala sa akin ay hindi mamamatay kailanman. At ang sino mang nabubuhay at naniniwala sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Ang tanong ni Jesus kay Marta ay, pinapaniwalaan mo ba ito? Ulitin ko po yung sinabi ng Panginoon. Sabi niya, pagkatapos na sinabi ni Marta na, naniniwala ako siya mabubuhay na muli sa huling panahon. Sinabi ng Panginoon kay Marta, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang maniwala sa akin, kahit mamatay siya, siya'y mabubuhay na muli. At ang sino mang nabubuhay at naniniwala sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Pinapaniwalaan mo ba ito? Ito yung tanong ng Panginoon kay Marta. At tignan niyo po yung sagot ni Marta. Hindi lang niya sinabing, oo, Panginoon, naniniwala ako sa sinabi mo. Kundi diniretso niyang paniniwala kay Jesus mismo. Hindi lang sa sinabi ng Panginoon, kundi sa Panginoon mismo. Sabi ni Marta, sagot ni Marta doon sa tanong ng Panginoon, oo, Panginoon, naniniwala ako na ikaw si Kristo, ang anak ng Diyos, na dadarating dito sa mundo. Kaya ito po si Marta, hindi lang tayo tinuturuan na actively serve the Lord, kundi tulad niya, dapat ay ating ihayag ang ating malalim na pananampalataya, hindi lang sa salita o sinasabi ng Panginoon, kundi sa Kanya mismo. Ang magtiwala tayo mismo kay Hesus Kristo. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painteng mga kailingan, tayong lahat na ginagabayan lagi ng Panginoon sa mga banal na tao, tulad ni Santa Marta. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Para king banal na iglesia ning Diyos, ban kapilanman etok nang king pamanaral no, king mayap abalita, ning kaligtasan king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Para ka ring sablang talapagobrang Kristiyano, bandalan do king karelang obro, ing pamipatuturo, king metong amabiya kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Para ka ring siyentipiko, inhinyero at talapagobra, numan ka rin. Ban mi kamalino lang panlalawe king karelang responsibilidad magobro, papunto king bayong pamaglalang, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Para ka ring sablang alang obro, agadlasan ang manakit kapanintunan amunye karelang pasibayo, king makatawrang dignidad, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Para kaya katangang makatipon ngeni keti, batang atalastas king kailangan tang idawon ing kasakita ning obro, ring kaya katanggamat kagum ning sakripisyo ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan ingke kaming obra. Ngeni puwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. O Diyos, sa ginumi, ing obraring kekenggamat, maging kapamilatan din panalangin ng Santa Marta,
Pangakula sa aking pamisan metong makataong dignidad at kapayapan. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Ikapuri at ikaligaya ning kayan lagyo, kikikatamin ba sa plalat ng mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimigla lang, pupurian da ka, paulining kay kang ligaya, ganiting piyesta ng Santa Marta. Tanggapan mo iting kasiwan, ing kay kaming pamanyamba, antimono makanano mong tinggap, ing kayang lugod. Itinganadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi kay kayo, yat nayore ang puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Di natanging anak ning meto nga indong birhen, tilwan na laring mapalad at dali sa puso, at tiro kapamilatan ng kabilugan ng die, ing kaganapan ng kalinisan. Pinili ng parating tupad kimbanan mong kaburian, at mamintu ang gaman king kamatayan para kaya kami. Midadaong king kayang sarili kaya kang tingganap ayayin. Tegulaling nung masipit king kaya kang kasiwan, detang milakwan king sablang bagay alang-alang kaya ka. At pengako ng makatuklos lang masolong tibandyan karimbanwa. Ulinita kabering sablang koro, dingang hel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kaya ka.
Daloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan. Kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyene karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan iti kongan, minom ko kan iti. Iti kalis, ting ka na akong daya. Ing daya ning bay tarang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para kalis sa blang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyab din ang may biyan ng anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ng biya ting kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mo ba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap ya kinugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalong lana di Marino, Elisa, Lizel, at Asuncion. Ading alapang niyang unabi, tanggapan mo sana kimaligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Bantaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya ipangmayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alangangga. Magpaminto king amahin tala pangabot sa bibugin banal ng turub, nga tamang ining mangangas manalangin.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, ban king kasapan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakpan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning labihan mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatad, masiyata mga yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo na, kapayapan. Ing malugod at maganakatang Ginom, ing kordero ning Diyos, sa minalakok ing kasalanan ning yato. Nontang makasadyan tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasmay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pigkalob mi kaya kaming katawan at dayan ng kaya kang anak, banikabos mo kami king karampatan akaugnayan kaniting lilipas sa biye. Kapamilya taning alimbawa ng Santa Marta, susulong yung lugod mi kaya ka, ketiking yato, at magtamasa kami kapilanman, king pamanangal mi king ligaya mo karimbanwa. Itiyadon mi king kapamilya tanang Kristong ginumi. Ating ginum, antabi kaya kayo, bendisyonan ako ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, erining kapag masusyan tamo, may tanang luguran at siwan ng Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras, tandang araw, marami pong salamat.